Okay guys. Huwag lang, huwag lang. Ah. Luwag, no? Diba? Ay, sedap. Nasa-ins ka naman gagawin. Eh. Ay, sedap. Indro. Hindi na nila ako din. Yun yun. Hanggang ka rin. Hiniyawan. Sige. Kanina bigyan yan. Nila po yung siputo. Ganyan ba? Ano ba? Ano? Siya mo ka? Komportable ka? Ah. Eh. Bigla ka ano ka? Dikit eh. Ya, coba. Coba. Iya. Coba. Berapa? Na. Coba. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh. Oh, bilang. Dua. Yang tua. 2, 3, Yang tua. 25, 30, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 60, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 80. Stop. Hold. Ayos mo. Here. Ini bukan itu. Yang. Oh. Itu ya, sige lang. Ituan. 84, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 96, 97, 98, 99, 100. Okay. Siya. Yan parang terpins ka. Diba? Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 34, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold! Yan. Inalim. Relax. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 44, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. 100. Sedap. Sedap, sedap. Cari mah. Gimana? Ya. Sorry. One. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, relax. Masuk. Yeah. Boleh. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dua pak. Mas kamu. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Last one. Two, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 50. 1, 2, two, three, 4, four, 5, five, 6, six, 7, seven, 8, 59, 60, 61, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 7, 8, 9, 20. 70, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Forward. Yung malalim, relax. Ayos ka mo. Kamali niyo. Yung mo, I'm okay. Yung mo, I'm okay. I'm okay. Yeah. Ready? Two. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Good. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Relax. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Understand? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige ka lang, tas mo. Sige mo lang, jangan, tas mo lang. One. Bilang 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Good. 20. Ayos ba? Isip. Kaya eh. Kailangan okra pa rin. Terus bisa sebenarnya therapy style kumpulan itu February, ribbon notification. wah ini juga berada hanya kamu dia balik itu enggak kita tak ada lima punya kamu Tinanong niya ko pa, kailangan ko program niya. wow itu Tiraan ko. mana lain kamu nih bang nih lain pak coba Wala pa ka na tirang. siapa ini itu kan sih mana basic mana problem là có cái nào đấy sao lại bên này kalau ini sekarang ini checklist nih mga bangsa nih kaya panjang mo nih oke ada yang pakai pin ya pak enggak ada yang lima bulan Flor lang sa pera. Flor ako rin. kaya pa baru kok mga kaya yung ano mo yun kupas na ada yang siapa nih Lalo din sa pantaso kami. oh apa yang bang so kita bili
Kasi masaya sila kapit, no? Lagi babae maglupo eh. Kaya kinakwan. Kasi masaya siya, kaya kinakwan. Kasi masaya siya. Diba? Sino na kung ulit ang masaya siya? Diba? Tapos ba? Masaya siya eh. Kaya kinakwan. Abado na yung jawa na. Diba? Naglapas pati rin ito naglapas ko. Paninayin ko, flip-flop na luburin sa ako. Palakaran natin. Oh, balita pa. Nakapituta pa nga to. Huwag kayo nakapagano ka kaya. Ano nangyari? Huwag yan, ito mo yan dyan. Balita pa ba? Hindi kayo na kumbahala ka pa. Palulutura pa niya ba? Eh? 7 days. Hindi kayo makaba, hindi ka buring palakaran na. Balita pa. Ito naman. Kaya ang pakakain mo sa Brunei. Alba ka pa. Ito ang tinatawag na lower limb massage therapy. So, after itong mga fiber ng muscle ko kuya, para mag-balik ng mga nakasan. So, we need to apply this gently lang. Again, lahat ng nanonood, sponsor kay Kuya Bong Aguinaldo. Thank you very much. God bless you. Shout out sa iyo. Yeah. Ano pa alam? Sponsor mo? Yoli. Ha? Yoli yung position. Yoli and Ate Yoli and Ate Silvia, sponsor ni Kuya Bong Aguinaldo ng therapy. Shout out. Pagpalain din nanonood. Magbuhay kayo ang inyong pamilya. Inyo na. God bless you guys. Yeah. Yoli and Silvia. Kukuha ko rin. Alam mo ba? Nakakasubibag na. Nasa Hindi ba ang ikaw ay kailangan rin marami. Pagdala ka rin yung mga ito. Hindi ka yung nakain. Nago ba? Hindi na ba? Hindi na. Pagdalawang mo, Reflect yan eh. buhat next. Madala na eh. Madala. Ay, basta nila sa kulugan. Tapi, Masakit. kumain ako. Diba? Sinamurti. Diba malang ulis? Tanong mo yung bilis yan. Saya nila ko niya. Nahanap ng ating lain. Ya? Siya nila atas dito. Marating ko rin siya. Eh? Nakasan din makalupa. Aba? Kaya muna-muna ako.
Wala na mo, finish saga yan ang Kung kumpanya. sila yakan ko. Wow, yan. Imposible nga mo. 7 days lang ba? Ilang days lang. 7 pa. Anong binabaran yan? Ba? Kasi, dati may akin yan. Wang! Eh? System ba yan eh? Makakatulikan talaga. At kung gusto ko nga sa tuwa. Bulan niya ito ba? Yan ang magayag na. Kaya yung gano'n. Yung isang mistake na yan. Galing kasi may pagkagaling. Bista ka. Hindi na raw. Yan. Oo. Bakit ito na-discarte ko? Mamaya, James Bond. Bilis siya pa, di ba? Oh! Oh! Anong nga mo? Oh. Oh, galawa na yan. Ba? Oh? Oh. Wala pa, gagalaw na. Wala pa, oh. Oh. Puso to, puso. Reflex na. Siya ba? Ang boss. Siya. Eh. Yung una, buhay di pa sila. Bukod di siya. Wala. Nakipag-imay ko. Nakipag-imay naman. Siyempre. Tawa mo siya kubrahin niya ba? Doon galing ka. Kaya mo rin pera-pera. Kanya ka pa naman kung siya obra. Di ba? Hindi kang, di ba? Woo! Jawab. Aisyah. So I will proceed to digital therapy, guys.
Pinagkikitahan namin, hindi kumati. Ba? Hindi kumati. Okay. Laut ka na. Diba? Baka buhay natin. Yan na. Yan. Kita. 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 Simple. Okay.